Mga kwentong pampatulog. Ang alamat ng ampalaya. Sa pusod ng isang malawak na lambak na nababalot ng araw, may isang bayang hindi nakikita sa karaniwang mapa. Isang bayang hindi sinasalubong ng trapiko, hindi binabaha ng ingay, at hindi minamadali ng oras. Ito ang bayan ng Masagana. Isang lugar na parang nilikha para sa kapayapaan. Tuwing umaga, ang hamog ay kumakapit sa mga dahon na parang mga malakristal na butil. Ang araw ay sumisikat ng banayad, hindi nakakasilaw. Para bang marunong itong gumalang sa mga gulay na unang gumigising. At sa bawat simoy ng hangin, may dalang halimuyak ng lupa, sariwang gulay, at konting diwa ng kagubatan. Dito naninirahan ang pinakamakukulay, pinakamasayahin, at pinakapalakaibigang mga gulay na makikilala mo. Si Kalabasa ang ina ng bayan. Malaki, mabait, at may bilog na mukha na parang laging nakangiti. Ang kanyang balat ay kumikislap na kahel na ginto tuwing tinatamaan ng araw. Malambot ang boses niya. Parang mahigpit pero komportableng yakap. At ang bawat salita niya ay may bigat ng pag-aaruga. Siya ang sandalan ng lahat. Ang gulay na nagbibigay ng lakas ng loob. Nagtatagpi ng away at nagbabalik ng sigla sa sinumang nalulungkot. Kung may gulay kang lalapitan kapag ika'y nalulungkot, si Kalabasa yon. Laging handang magbigay ng payo. Si Kamatis naman ang pinakamasigla. Mapula ang pisngi na parang laging kinikilig. Madaling mahiya, mabilis maiyak, pero madali ding patawanin. Ang kanyang bilog na katawan ay may natural na kislap. Tipong kahit nakapikit ka, mararamdaman mong nariyan siya dahil sa init ng kanyang presensya. Kung may sosyal naman sa bayan, si Talong iyon. Matangkad, elegante, at mahilig ipagpag ang kanyang malalim na ubing balat kapag dumadaan siya sa liwanag. Hindi siya masungit, pero may dating na parang lagi siyang nasa sariling pelikula. Malumanay siyang magsalita, at minsan, pumipikit pa habang nagsasalita na para bang may background music sa loob ng isip niya. Si Sibuyas naman ay ang kaibigan ng lahat. Pero kung minsan ay iniiwasan. May kulay lila na balat at puso na kasing lambot ng nilagang gulay. Siya ay madaldal, masigla, pero napapaiyak ang mga lumalapit sa kanya kahit hindi sinasadya. Habang si Bawang, malakas ang dating. Maliit, pero astig. Amoy pa lang, alam mong parating na siya. May tapang, may lakas ng loob, at laging handang ipagtanggol ang iba. Parang kuya ng bayan, kahit mas maliit siya kaysa lahat. Narito rin si Pechay at Labanos. Hindi man sila tunay na magkapatid, pero parang kakambal na ang turing nila sa isa't isa. Laging magkayakap, laging magkasunod maglakad. Si Pechay ay malumanay, parang mahiyain pero mabait. Habang si Labanos ay maputi, mahaba, at madaling mamula kapag pinupuri. Kapwa sila mahinhin at tahimik, pero hindi matatawaran ng lambing na dala nila para sa bayan. At higit sa lahat, si Ampalaya. Tahimik, maputla, hindi agad napapansin. Siya ang gulay na tila hindi nakadisenyo para sa liwanag ng Masagana. Habang ang iba ay kumikintab sa kulay, siya ay maninipis ang guhit sa balat. May lungkot sa mga mata, mapait ang itsura, at laging nauupo sa pinakasulok ng plaza. Hindi siya masama, pero malayo ang loob niya sa kasiyahan ng paligid. Kung may handaan, nariyan siya.
pero bihirang lumapit. Kung may tawanan, nakikinig siya mula sa malayo. At sa bawat araw na lumilipas, parang lumalalim ang kanyang pag-iisa. Ang bawat gulay na naninirahan sa bayan ng Masagana ay may kanya-kanyang pagkatao. May personalidad sila, may pangarap, may saya, at minsan may konting inggit at panghihinayang. Ngunit sa kabuuan, ang Masagana ay bayan ng kapayapaan. May hangin na malamig, ngunit hindi malungkot. May araw na mainit, pero hindi nakakasakit. At may lupang laging handang yumakap sa binhing naghahanap ng panibagong simula. Sa bayan ng Masagana, kahit bawat umaga ay puno ng kulay at tawanan, may isang sulok na laging nananatiling tahimik. Hindi ito dahil sa kakulangan ng araw o dahil sa kulang sa lambing ang hangin, kundi dahil naroon si Ampalaya. Nakayuko, hindi sumasabay sa sigla ng iba. Habang abala ang mga gulay sa paghahanda para sa kanilang bawat araw, si Kalabasa na tumutulong maglinis ng hardin, si Kamatis na nagpapatawa para sa mga nakakarinig sa kanyang kwento, si Talong na panay-ayos sa sarili, at si Bawang na kung sino-sino ang pinoprotektahan kahit wala namang banta. Si Ampalaya ay nakaupo lamang sa lilim ng punong papaya. Pinapanood ang lahat. Hindi masama si Ampalaya. Wala rin naman siya ikinalulungkot sa kanyang kalagayan. Tulad ng lahat, mayroon siyang sariling bahay, magandang komunidad, at higit sa lahat ay may payapang buhay. Pero araw-araw, may unti-unting kumikirot sa dibdib niya. Bakit sila ganyan kaganda? Bakit sila tuwang-tuwa kahit na simpleng araw lang? Bakit silang lahat ang kikinis ng mga balat? Samantalang ako, kulukulubot. Pinapanood niya si Kalabasa na nilalapitan ng mga batang gulay para humingi ng payo. Pinapanood niya si Kamatis na hindi nauubusan ng kaibigan. Pinapanood niya si Talong na hindi kailanman napapabayaan ang kinang ng kanyang balat. Lahat sila, tila may kanya-kanyang layunin at silbi. Lahat sila may magagandang katangian na nangingibabaw. Samantalang siya, walang nakabibighaning kutis, walang mabangong amoy, at lalong walang pleasing personality tulad ng karamihan. Kaya madalas, hindi siya napapansin. Tuwing hapon, nagtitipon-tipon ng mga gulay sa malapad na bato sa gitna ng bayan. Parang maliit na plaza para sa kanila. Doon sila nagkukwentuhan, nagbibiruan, at nag-aawitan. At kahit nasa malayo si Ampalaya, naririnig niya ang halakhak. Isang tawa mula kay Kamatis, matinis at nakakahawa. Isang malalim na hagikik mula kay Kalabasa. Isang papoging sigaw mula kay Talong. Minsan, sinubukan niyang lumapit. Kalakalahating hakbang, paunti-unti. Pero bago pa siya makarating, biglang may tatawag kay Kamatis. May hihila kay Kalabasa, may magyayayang makipaglaro kay Talong. At tuluyan siyang napag-iiwanan. Hindi dahil ayaw nila sa kanya. Hindi dahil masama silang kasama. Pero dahil sadyang hindi na ipaparamdam ni Ampalaya ang kanyang presensya. Palagi lamang nakakulot ang katawan at mukha nito. Kasabay pa ng mabagal niyang mga kilos. Kinagabihan, habang natutulog ang bayan, gising pa si Ampalaya. Nakatayo siya sa tabi ng ilog. Pinapanood ang refleksyon niya sa tubig. Ang manipis niyang balat, ang kulubot na hulma, at ang maputlang berdeng kulay na halos hindi makita kapag madilim ang paligid. Kung ang kulay ko sana ay kasing tingkad nila. Kung ang balat ko sana
ay kasing kinis nila. Sa unang pagkakataon, naramdaman niya ang isang bagay na hindi niya pa nararanasan noon. Paninibugo at labis na inggit. Naging mapait ang kanyang puso. Hindi pa ito galit. Hindi pa ito puot. Isang malambot pero masakit na tanong lang. Ano bang kulang sa akin? At doon, sa ilalim ng malamlam na buwan, habang ang hangin ay nagpapagalaw ng damo, ay unti-unting umusbong ang unang binhi ng inggit sa kanyang puso. Ang inggit na hindi pa niya alam ay magbabago sa buong bayan ng Masagana. Dumating ang gabi ng mas tahimik kaysa karaniwan. Ang bayan ng Masagana na laging puno ng ingay ng palaka, alulong ng aso at kaluskos ng hangin ay tila natulog ng mas malalim. Hindi alam ng mga gulay na may isang puso sa kanilang paligid na hindi makatulog. Na may isang gulay na gumigising na may dalang bigat na hindi lang pagmumuni-muni, kundi pagdesisyong hindi niya inakalang magagawa niya. Si Ampalaya ay nakaupo sa isang batong malapit sa ilog. Nakatingin sa buwan na halos buo na ang pagkabilog. Ang malamlam na ilaw nito ay nagpapakita ng bawat guhit sa kanyang balat. Mga kurubang hindi niya nagugustuhan. Mga guhit na hindi niya pinili. Kanina pang hindi mapakali ang dibdib niya. At habang tumatagal ang gabi, lalong lumalakas ang boses na pilit niyang tinatahimik. Tama na. Hindi na niya kayang maging anino sa sarili niyang mundo. Tumayo siya, marahan, at sinimulan ang paglalakad pabalik sa bayan. Hindi siya sanay gumalaw ng ganito sa gabi. Karaniwan, ito ang oras ng kanyang pag-iisa, hindi ng paggawa ng desisyon. Pero ngayong gabi, may ibang himig ang kumakalabit sa puso niya. Isang himig na nagsasabing, kung hindi mo ito gagawin, walang magbabago. Pagdating niya sa plaza, tahimik ang lahat. Ang malapad na batong pinagtatawanan tuwing umaga ay malamig na ngayon. Ang mga bahay ng gulay ay nakapikit, parang mga bata na napagod sa maghapon. At sa gitna ng katahimikan, naramdaman ni Ampalaya ang tibok ng sariling puso. Malakas, mabilis, at puno ng desperasyon. Unang nilapitan niya ang bahay ni Talong. Eleganteng nakasabit ang malalim na ubing kulay sa kanyang katawan kahit natutulog. Sa gabing ito, mas matingkad pa dahil sa sinag ng buwan. Lumapit si Ampalaya. Ramdam ang pakiramdam na para siyang magnanakaw na hindi pa sanay magnakaw. Kumaway ang isang dahon ng gabi sa hangin at halos sumatras siya. Pero hindi. Hinawakan niya ang isang dulo ng kulay ni Talong. Hindi gamit ng kamay, kundi gamit ang isang uri ng mahika ng Masagana na matagal nang umiikot sa lupa. Sa isang iglap, parang humiwalay ang parte ng kagandahan ni Talong at dumikit sa balat ni Ampalaya. Kumislap yun, sumuot sa kanya, at bigla siyang nagkaroon ng unti-unting bahid na ubeng hindi niya kailanman nakita sa sarili. Nagulat siya, natakot, pero nasiyahan. Sunod niyang nilapitan si Kamatis. Ang pula nito ay parang apoy. Parang saya na hindi nauubos. At ngayong natutulog siya, mas kita ang inosenteng kinang na walang katumbas. Walang pag-aalinlangan na kinuha iyon ni Ampalaya. At naramdaman niyang biglang uminit ang dibdib niya. Parang meron siyang bagong hininga. Pagkatapos ay si kalabasa. Hindi ang buong kulay, pero ang mapusyaw na gintong liwanag na nagbibigay init sa paligid.
Nang makuha niya yon, may pakiramdam siyang parang may yumakap sa kanya. Hindi iyon yakap na masakit. Isa yung yakap na matagal na niyang ginusto pero itinuring niyang hindi para sa kanya. Isa-isa niyang nilapitan ng mga ito. Si Sibuyas para sa bango at lambing nito. Si Bawang para sa kanyang tapang. Si Pechay at Labanos para sa sariwa at sigla. At nang matapos siya, hindi na siya si Ampalaya na maputla at tahimik. Hindi na siya yung gulay na laging nasa gilid. Ang refleksyon niya sa isang basang dahon ay iba na. Makulay, makintab, maganda. At sa unang pagkakataon, huminga siya ng malalim. Parang ngayon lang niya naramdaman ang pakiramdam ng pagiging kumpleto. Pero habang pinagmamasdan niya ang sarili, may narinig siyang munting tunog mula sa malayo. Hindi sigaw, hindi halakhak. Isang tahimik na pagbuntong hininga ng hangin na dumaan ng malamig sa kanyang likod. Parang may nagtanong sa kanya, hindi sa salita, kundi sa pakiramdam. Ano ang kapalit nito? Hindi niya sinagot. Hindi niya alam kung paano. At hindi rin niya gustong alamin. Lumakad siya palayo ng marahan. Hindi bilang ampalaya na kilala ng bayan ng Masagana, kundi bilang isang gulay na ngayon lang naramdaman ang saya ng pagkakaroon ng kulay. Hindi niya alam na sa pagsikat ng araw, magigising ang buong bayan. Hindi sa sigla, kundi sa pagkabigla. At doon magsisimulang lumindol ang mundong matagal nang tahimik. Kinabukasan, hindi pa man lubusang sumisikat ang araw, may kakaibang katahimikan na bumalot sa bayan ng Masagana. Hindi ito yung karaniwang tahimik na dala ng umaga. Ito'y may halong kaba. Isang uri ng katahimikan na parang naghihintay na may sumabog. Unang nagising si Sibuyas. Karaniwan ay amoy na niya agad ang matapang na halimuyak ng sarili niyang balat kahit bagong gising pa lamang siya. Pero ngayong umaga, may kakaiba. Minulat niya ang kanyang mga mata. Huminga ng malalim sa ilong at walang amoy. Napakunot ang noo niya. Muli siyang huminga. Wala pa rin. Parang may butas ang mundo niya. Mabilis siyang tumayo at tumakbo palabas. Kalabasa! Kamatis! May problema! Nang makita siya ni Kalabasa, nanlaki ang mga mata ng huli. Hindi dahil sa sinabi ni Sibuyas, kundi dahil sa anyo nito. Maputla si Sibuyas. Hindi lang basta maputla. Parang nabura ang kulay ng kanyang balat. Mistulang pinaghubad ng sarili niyang kakanyahan. Bakit ka ganyan? Tanong ni Kalabasa. Halatang kinilabutan. Hindi ko alam. Halos mangiyak-iyak na sagot ni Sibuyas. Hindi ko maamoy ang sarili ko. At tingnan mo to. Kulay papel na ako. Habang nag-uusap sila, isa pang sigawang narinig. Anong nangyari sa akin? Si Kamatis naman ang lumabas ng bahay niya. Pero hindi ito mapula, hindi mapusyaw, at lalong hindi kulay rosas. Literal na maputla, halos kulay bulak. Kahit ang kanyang mga mata ay hindi makintab. Mukha siyang nalantang prutas na kinalimutan sa gilid ng mesa. Hindi to pwede, iyak ni Kamatis. Saan na napunta ang kulay ko? Sunod na lumabas si Labanos. Nanginginig at yakap si Pechay. Kapwa sila mukhang walang kinang, walang sigla. Si Pechay ay parang tuyong dahon at si Labanos ay parang nangitim ang balat. At sa wakas, dumungaw si Talong mula sa pintuan ng bahay niya. Mabagal siyang lumakad papunta sa grupo. At bawat hakbang niya ay parang may kasamang kirot ng pagkakakilala sa sarili.
Tignan niyo ko, mahina niyang sabi. Nang makita nila, halos sabay-sabay silang napasinghap. Wala ang makinis na ubing balat. Walang eleganteng kintab. Walang kulay, walang karakter. Parang multo ng dating talong. Sabay-sabay silang napalingon kay Kalabasa. Dahil siya na lang ang hindi nagsasalita. Pigil ang hininga niya nang maramdaman ang sarili. Wala ang banayad na ginto sa kanyang balat. Wala rin ang init na natural niyang ibinibigay. Hindi pwede to, bulong niya. Halos hindi marinig. Isang nakakabinging katahimikan ang sumunod. Habang dahan-dahang dumagsa ang takot sa kanilang mga muka. At doon nila napansin, may bakas sa lupa. Hindi ordinaryong bakas. Hindi pawis, hindi tubig. Isa itong manipis na sinag na naiwan. Parang kumikislap na hinimulmol ng liwanag. Kanino yan? Tanong ni Bawang. Nakakagising lang at manghang-mangha. Sinundan nila ang bakas. Pumunta ito sa plaza. Sa ilalim ng punong papaya. Pabalik sa mga bahay nila. At patungo sa isang sulok ng bayan. Alam ko na to, sabi ni Talong. Mababa ang boses. May kumuha sa atin kagabi. Pero sino? Tanong ni Kamatis. Halos nanginginig. Hindi na kailangan pang sagutin. Dahil habang sinusundan nila ang bakas, mas lalo itong lumilinaw. Isang maitim na berdeng liwanag na kilala nila. Hindi nila iyon napapansin noon dahil hindi naman ito kailanman naging kapansin-pansin. At nang makarating sila sa dulo ng hardin, nakita nila ang isang figurang nakatalikod. May bagong kulay na umuusbong sa balat. May mga kintab na hindi niya dating suot. At kahit nakatalikod siya, alam nilang siya yon. Ampalaya. Mahina pero malinaw ang pagkakabigkas ni Kalabasa. Dahan-dahang humarap si Ampalaya sa kanila. Hindi na siya mukhang lumang gulay. Hindi na siya abuhin at maputla. Hindi na siya yung gulay na nakaupo sa gilid araw-araw. Maganda siya, makulay, matingkad, parang naging bagong gulay. At ang mga katangian na iyon, hindi sa kanya. May paliwanag ako, nauutal niyang simula. Pero bago pa siya makapagsalita, napuno na ng lungkot ng hangin. Ampalaya, bakit? Tanong ni Pechay, halos pabulong pero puno ng sakit. At doon nagsimula ang unang bitak. Hindi sa kulay nila, kundi sa sama-sama nilang puso. Hindi agad nakapagsalita si Ampalaya. Habang nakaharap siya sa mga gulay, ramdam niya ang bigat ng kanilang mga tingin. Hindi galit agad, hindi pa rin poot, kundi isang uri ng pagkadismaya na mas masakit pa sa sigawan o sakitan. Si Kamatis ang unang lumapit. Kahit maputla, kitang-kita ang pagkalito sa mukha niya. Ampalaya, bakit mo ginawa to? Hindi mo man lang kami kinausap. Hindi mo man lang sinabi na may problema. Umiwas ng tingin si Ampalaya. Wala naman akong kailangang sabihin. Hindi ba halata? Wala akong kulay. Wala akong bango. Wala akong husay tulad nyo. Nang marinig nila iyon, lumapit si Talong. Mabagal, pero matatag ang hakbang. Kahit wala ang dating ganda niya, nanatili ang kanyang dignidad. Pero hindi mo kailangan magnakaw para magkaroon yan. Kung sinabi mo lang, baka may naitulong kami. Hindi kami nagtatago ng kulay namin sa iyo. Tumango si Kalabasa. Malinaw na nasasaktan. Lahat tayo may kakulangan ng palaya. Pero hindi solusyon ang kunin ng hindi para sa atin. Sa gilid, umiiyak si Labanos habang yakap ni Pechay.
Si Bawang naman ay nakatayo, mahigpit ang pagkakakuyom sa maliit niyang kamao. Pero walang sinasabi. Walang may gustong sumigaw. Pero halata na kung hindi siya magsasalita, sasabog din sila sa damdamin. Nagpigil ng hininga si Ampalaya. Maraming gustong lumabas. Galit, sama ng loob, paliwanag, depensa. Pero ang lumabas ay isang mapait na bulong. Hindi ninyo alam kung paano maging ako. Doon tumigil ang buong bayan. Umugong ang hangin. Pumikit ang mga dahon. At parang may dumaloy na hindi pangkaraniwang lamig sa lupa ng masagana. Mula sa gitna ng plaza, may biglang sumilang na liwanag. Hindi araw, hindi buwan, pero isang malalim na puting sinag na parang iniaangat ang lahat ng anino sa paligid. Napaatras ang mga gulay, habang si Ampalaya naman ay hindi makagalaw. Sa gitna ng liwanag, unti-unting nabuo ang hugis ng isang nilalang. Hugis babae, parang diwata. Ang balat ay parang hinabing dahon. Ang buhok ay parang hibla ng alon. At ang tingin, matalim, ngunit maawain. Ang bathaluma ng lupa. Hindi ko inaasahang darating kayo sa ganitong araw. Malungkot na sabi ng bathaluman. Habang nadarama ng lahat ang bigat ng kanyang tinig. Pero narinig ko ang pighati ng inyong bayan. Napayuko ang mga gulay. Si Ampalaya ay nanigas. Hindi alam kung tatakbo, magtatago, o aamin. Mga anak ng lupa, wika ng bathaluman. Bawat isa sa inyo ay binigyan ko ng katangiang may dahilan. Ang kulay, ang bango, ang tamis, ang tapang, lahat iyon ay regalo. Hindi kayamanan na maaaring angkinin ng iba. Huminga siya ng malalim at tumingin kay Ampalaya. At ikaw, Ampalaya, bakit mo kinuha ang hindi sa iyo? Hindi makapagsalita si Ampalaya. Pero hindi niya kailangan magsalita dahil basang-basa sa kanyang muka ang paghihirap at hiya. Wala po kasi akong magandang katangian. Bulong niya sa wakas. Wala po akong kahanga-hanga. Wala po akong dahilan para mapansin. Malumanay ang tinig ng bathaluman. Pero mabigat ang katotohanang dala. Hindi mo kailangan maging kagaya nila para maging mahalaga. Lumapit siya. At sa isang iglap, pumutok pabalik sa mga gulay ang kanilang mga kulay. Muli silang nagningning. Muling nagkaroon ng sigla ang kanilang mga balat. Muling nagkaroon ng sigla ang kanilang itsura. Pero kay Ampalaya, iba ang nangyari. Tinanggal ng bathaluman ang lahat ng ninakaw niyang kinang. Umepekto sa kanya ang bigat ng ginawa niya. Ang balat niya, na sandaling kumulay, ay muling pumusyaw. Pero ngayon, may bago. Isang kapaitan na hindi lang panlasa, kundi kapaitan mula sa sarili niyang puso, pinatindi ng pagkakamaling ginawa niya. Inggit ang nagtulak sa iyo, sabi ng bathaluman, kaya ang kapalit ay kapaitan. Lumuhod si Ampalaya, hindi dahil pinilit, kundi dahil sa bigat ng nararamdaman. Hindi ba ako pwedeng bumalik sa dati? Tanong niya, halos pabulong. Tumanggi ang bathaluman. Hindi ka na babalik sa kung ano ka noon. Ngunit maaari kang magbago kung tatanggapin mo ang sarili mo ngayon. Tahimik ang buong bayan. Walang nagsalita. Walang kumikilos. Sa unang pagkakataon, nakita nilang lahat hindi ang kasalanan, kundi ang sakit na dala ni Ampalaya. At doon nila naunawaan ang tunay na pinagdaraanan nito. Matapos ang hatol ng bathaluman,
unti-unting nagbalik sa dating liwanag ang bayan ng Masagana. Habang tumataas ang araw, bumabalik din ang kulay ng mga gulay. Ang pulang-pula ni kamatis, ang malalim na ubeng kay talong, ang gintong liwanag ni kalabasa, pati ang bango ni sibuyas na agad niyang iniyakan nang bumalik ito. Pero sa gitna ng lahat, si Ampalaya ay nakatayo pa rin sa plaza. Nakayuko, parang batang nahuli sa isang malaking kasalanan. Hindi siya pinihit o pinagalitan ng bataluman. Pero ang kapaitang iniwan sa kanya ay sapat na parusa at paalala. Tahimik lamang ang mga gulay habang pinagmamasdan siya. Wala sa kanila ang nagbubunyi. Wala ring ngumiti sa pagbalik ng kanilang katangian. Parang mas inaalala nila si Ampalaya kaysa ang naibalik sa kanila. Si kalabasa ang unang lumapit. "Masakit to, Ampalaya," may nahong sabi niya. Pero hindi ibig sabihin nito na wala ka nang pwedeng gawin. Sinundan siya ni kamatis. Mapula muli, pero may bakas ng lungkot sa mata. "Hindi ko gusto ang ginawa mo, pero naiintindihan ko kung bakit mo nararamdaman yon." Lumapit si Labanos at Pechay. Parehong marahang humawak sa balikat niya. Hindi tulad ng dati, hindi sila umiwas o natakot. "Kung sinabi mo sana, baka nakahanap tayo ng paraan," sabi ni Pechay. Si Talong, dating elegante, ngayoy mas seryoso. "Tandaan mo to, hindi mo kailangan maging kami para maging mahalaga." Isa-isang nagsalita ang mga gulay. Hindi para husgahan siya, kundi para unawain siya. At sa unang pagkakataon mula nang tumira siya sa Masagana, naramdaman niyang hindi siya kaaway. Hindi rin siya estranghero. Isa siyang bahagi. Tahimik na lumapit ang bataluman sa kanila. Tila nagmamasid kung may natutunan ba ang bawat isa. Ang kapaitan, sabi niya, ay hindi sumpa kung gagamitin ng tama. Sa tamang pagkakataon, maaari itong magbigay balanse, magpagaling at magturo. Nilingon niya si Ampalaya. Hindi ka binagyan ng kapaitan para pahirapan ka, kundi para ipaalala sa iyo ang halaga ng katapatan at sariling pagkakakilanlan. Dahan-dahang tumayo si Ampalaya. Hindi pa rin niya lubos na tanggap ang sarili. Pero ngayon ay may bagong pag-unawa. Na kahit mapait siya, hindi ibig sabihin na wala siyang silbi. Hindi rin ibig sabihin na hindi siya pwedeng mahalin. Pag-alis ng bataluman, nagbigay daan ng mga gulay para kay Ampalaya. Hindi nila siya binigyan ng espesyal na pagtrato. Pero hindi rin nila siya iniwasan. Tinanggap nila siya sa mga susunod na araw. Kasama sa trabaho, kasama sa kwentuhan, kasama sa katahimikan. At sa paglipas ng panahon, natuklasan ng mga tao sa bayan na ang mapait na gulay na iyon ay may kakaibang galing. Ginagamit sa pagluluto, pampalakas, pampaganda ng timpla ng ulam. Hindi man siya matamis o makulay, pero siya ang gulay na nagbabalanse ng lasa ng lahat ng putaheng sinasamahan niya. At doon niya natagpuan ang kakaibang kapayapaan. Hindi siya naging pinakamaganda. Hindi siya naging pinakapopular. At hindi rin niya nakuha ang ningning ng iba. Pero siya ay naging siya. At doon nagsimula ang bagong kwento ni Ampalaya. Isang kwentong hindi tungkol sa inggit o pagpapanggap, kundi tungkol sa pagtanggap, pagkilala sa sarili, at pag-unawa na may lugar ang bawat karakter, bawat kulay, at bawat pait sa mundong ito. At mula noon, sa tuwing titikman ng mga tao ang bahagyang pait ng gulay na iyon,
Naaalala nila ang alamat ng gulay na minsan nagnasa ng iba. Ngunit kalaunay, natutong maging totoo. Hindi lang sa iba, kundi sa sarili niya.